Happy birthday! Happy birthday! Gustahan ko. Ito na yung pinakamaganda namin kaibigan. Ay, hindi pa ako naka-costume. Hindi ba ba costume? Oo. What? Pwede yung kotse na lang ang kunin mo. Ang ganda, bagong makeover ah. Ito na ba si Revo? Yan si Rego. Wala nang butas. Ang ganda niya na. Tapos wala nang butas-butas. Magkano gastos mo? 40. 40? Kasama Okay na. lahat ah. Pati upholstery, Lahat. kasama na. Kasama na pati yung mga flooring niya. Wala nang butas. Ang ganda. Oo, diba? Sulit ka na dyan. Sulit na rin nga. Masaya ka naman. Saya naman ako. Masaya din kami. Siyempre, libre. Nakatalo ko sa pustahan. Sabi ko sa'yo hindi ka uubra sa amin. O kaya ito, dapat ipa-vlog niyo yung pustahan na kung maganda kaya hidden na yan. Hidden Paradise. Kilala ka na namin, Tracy. Kilala ka na namin. Marupok. Sabi ko nga sa kanya, pwede wag muna tayo magbalikan kahit isang buwan. Para manalo lang ako. Kaso wala Hindi ka nakapag-taste din Pababa na siya, makakalakwad siya. Nakita nyo ba yung view kanina doon? Grabe, solid. Okay, mukhang dito na tayo. So, medyo may konting lubak lang. Kaya dapat handa ka sa mga ganitong daanan, no? Kasi kung napapansin yung mga kalakwatsa, pag mayroong magandang lugar, no, asahan mo na pangit ang daan. Totoo yan, no? Kailangan mo munang dumaan sa mga lubak-lubak na daan, no? Kailangan mo din paghirapan, no? Paghirapan na pumunta sa isang lugar, lalo na kung maganda. Kasi despite ng pangit na daan, no, worth it naman yung ganda ng pupuntahan natin, no? Ulam yan. Uy, hindi na ako. Tawa ka muna lang ito. Tawa lang naman. Maganda ka ng So paano yan? Hindi mo makakausap si ano? Wala po akong kakausapin. Wala naman akong BB. BBM. BBM. Masaya ka naman. A little, so tiring kasi yung driving papunta dito. Open sesame. Ito ba? Wala mo ka ng door? Ah! Ayos namin yung sleeper namin. So yung mga kalakwatsa, andito na tayo. Against the light. May pa-complimentary drink sila dito mga kalakwatsa. Ayan, pag pupunta kayo dito, kailangan nyo magdala ng or magpakita ng vaccination card. Kasama natin si Bichesa. Hi. At si Tracy na problema. Oo, kasi nagpalikap na cellphone, di ba nagpractice ko lang nagpalikap ng cellphone. Sarap. Itim na ako. Itim po. Di ba si Jabo ka na? Si Junel. Bali, andito na tayo mga kalakwatsa sa taas, no? So, ito yung makikita nating view dito sa taas ng Hidden Paradise, no? Then, napaka-overviewing yung view dito mga kalakwatsa. And very welcoming din yung place, no? So, napakaganda. Ang ganda talaga, lalong dito sa part na to, akala mo talaga nasa Indonesia ka mga kalakwatsa. So solid na solid dito sa Hidden Paradise mga kalakwatsa. So mamaya explore natin, no, before tayo maligo mga kalakwatsa. So bababa tayo. So tayo mamaya sa beach before tayo maligo dito sa pool. So let's enjoy and let's explore the beauty of the Hidden Paradise dito sa Bani.
Hi guys. Kamusta po tayo dyan? So, andito tayo sa Hidden Paradise. Magkakasama naman kami nila Malak Moto. So, mag-explore natin itong ganda ng Hidden Paradise. Ito yung view. Ang ganda. Wow. Ayos ba? So, yung half nito ay nabili ko na. Yung? Half. Half? Kalahati. Yung kalahati nga kanino? Hindi pa nabibili. Magkano bili mo? So, yung titulo kalahati pa lang. Punit pag kung gano'n. Yan, ito yung mga tanim-tanim ko dito. Meron tayong flower. Anong pangalan nung, Ha? ng mga flowers na yan? Si ano to? May iba't ibang puno, may pangalan. Armando. Mando. Yung medyo pink, si Lenle. Ba't? yung medyo pula, yung medyo pula. Si Junjun. Ganda dito. Ang ganda dito. Must try. So makikita natin yung West Philippine Sea. Ayan. At kasalukuyan may nakikita tayong Chinese vessel. Meron ba ako nakikita? Meron ka bang nakikita? Hindi ko nakikita. Yung parang ano? Pero solid, napakaganda dito. Sabi nga nila eh, Bert. parang little Bali, Indonesia ng Pangasinan. Solid na solid. Where? Maganda. Maganda siya. Ang ganda dito. So itong lakwatsahan natin mga kalakwatsa sponsored by Ma'am Tracy De Felix, yung ating dating school nurse sa GPC. So ayan, siya ang may sponsor nitong galaan natin mga kalakwatsa. So andun sila sa cottage na yun. And naka-check-in tayo ngayon dito sa Hidden Paradise mga kalakwatsa. So ang sarap manalo sa pusta. Chong, ang sarap manalo sa pusta. So ayun si Marlak Moto. Si Marlak Moto na malupit. Na malapit na maka 1 million subscribers. So sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel. Ay sorry. So sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, don't forget to subscribe and comment down below yung mga gusto niyo sabihin, and also paki-share na rin yung ating video mga kalakwatsa. So tara, explore na natin yung itong ganda ng Hidden Paradise. So yung mga kalakwatsa, bababa na tayo. So dito tayo bababa. So let's go! Grabe. Medyo pababa talaga siya. Kasi itong spot na to na kinatitirikan ng resort ay bundok talaga siya mga kalakwatsa. So kaya kailangan natin talagang bumaba. So pero ang kagandaan dito is sementado naman siya. Hindi naman siya hindi naman siya lupa na mahirap daanan, no? Ang problema natin dito mamaya is yung paakyat. From here. Tayo sa bandang sabi nilang sa breaking water, no? So medyo malakas yung current dito mga kalakwatsa. Hindi ko lang din sure kung gaano kalalim to. Pero pwede namang sisiri ni Sir Mark. Antayin ka na lang namin lumutang. Baka pag lumutang na ako, outside na. Pero maganda siya, yung ano talaga, mabato lang siya, no? Ay, diba? Ganda dito mga kalakwatsa. Oh my God! Noong unang punta ko dito, medyo natakot ako eh. Nahahampas siya ng nahahampas yung Baka dito pwede. Yeah.
Pero pwede ka niyang ihilahin kung Hilahin. papunta doon. Oo. May mga ibang nangihila. Dapat marunong kang, May mga hila factors. dapat marunong ka dito lumangoy, no? Right. Marunong ka ba lumangoy? Hindi. Kaya ako lagi nalulunod eh. Grabe laki ng alon dun, no? Oh, ganda. Ako ba yun? Ako ba yun? Yung wave. Ay! Ako ba yun? Ganda. Oh my God! Solid dito mga kalakwatsa. Para maganda pumunta doon, no? Sa mga pupunta dito mga kalakwatsa, of course, safety first, no? Kasi nga malakas yung alon, no? And syempre, kung di ka marunong lumangoy, huwag kang pupunta dito, no? Kasi talaga malakas yung current, eh. And hindi ko din alam kung gaano kalalim dyan. Kung safe ba siyang languyan. Kasi pero dito sa part na yan, ayan, kita nyo, di ba? Ang laki ng alon. Pero ang maganda kasi dito, ang gandang tignan, nakaka-amaze, no? Lalo na yung laki ng alon, pag bumahan pa siya dito, sobrang ganda. Ayan na naman, oh. Ayan na naman, oh. Wow! Ayan na. Woo! Solid dito mga kalakwatsa. At so yung mga kalakwatsa, babalik na tayo. Ito ng Kalbaryo ang pag-akyat. Bichesa! Bichesa! So, ayan. Ito ang Kalbaryo natin. Grabe. Patas siya. Hirap talaga pag tumatanda, no? Grabe! So, masakit na bang tuhod? Wala ko tayong 100. Ilan pa lang? Wala pa? So yan, after natin kanina doon sa baba, sa beach, ngayon ito naman yung explore natin. Nauna na sila Marlac Moto, tsaka si Ma'am Bebs na. Kamusta experience? Malalim. Marunong ka ba lumaban? So mag-camera muna daw tayo. So shout out ka na natin. Hello po. Bali, tapos na tayo mga kalakwatsa na maligo. Balaw na tayo. Sama natin si Bichesa pa rin. Ayan. Bali, ito yung room namin. Ayan. Ito ba sila sa room? Baka kasi maligaw ako. So, baka kasi maligaw ako kaya umpisa natin sa pagpasok, no? Umpisa natin sa pagpasok. Ayan. So, ayan. Pasok na ako. Ayan, so ito yung room natin. Yan, merong may salamin, of course. Meron ding cabinet. Ayan. Then andyan si Buto. Then ito yung mga bed nila. Parang kasya 10 sa bed. Hindi, parang 4, no? 4. Kasya 4 dito. Pwede Oo. tiga-apat. Parang tiga-4 eh. So double deck siya, mga kalakwatsa. Double deck siya. Double. Double deck. Deck. Ano ba dapat? Double deck! Oo. Iba kasi, Check ko lang baka mispronounce. iba kasi gusto mo, iba kasi yung deck na alam mo eh, yung matigas na deck eh.
Yan, so going back, ayan. So yan, pagka ano yan, double deck. Teka na lang, may second floor. May second floor yung gaan nila dito, ayan, okay. Magkabilaan yan. So ito daw ay good for 10 packs, pero I think kasya dito 12. Ganyan, 12. Pwede din 15, pero nakatayo na yun. Then yan, yung aircon. Yan. Ano ba tawag dyan? Split type ba tawag dyan? Yes. Yeah, split type aircon. So, yung CR, okay naman yung CR. Merong heater. Kasi hindi natin may on. Dito, makon sabi ni Ma'am Trisha. Pumasok na. Ayan, tapos meron silang telepono. Check natin kung merong dial tone. Meron. Legit. Legit siya. Ayan. So, ano sila sa baba? Parang, pag marami palang pagkain, nakakaumay din, no? Hindi ka makakain. Ikaw, pag marami bang boys, di ka na makakain. Gusto ko sila kainin lahat. Tatay. Ano ba yung pagkaka-interpret mo dyan? Kasi balita ko ano kay arts analyst ka. Ha? Ano bang pagkaka-interpret mo dyan? Dagat siya. Paano naging dagat yan? Waves. Waves. Tapos, Yung tulo, yung pagtulo. yung patak. Tapos, Magkakot yung, malungkot yung... yung artist. Paano mo nasabi? Wala na siya ibang Ganda pa yun. Anong tawag sa ganyang art? Ha? Anong tawag sa ganyang art? Bombastic. Hindi ba ano? Abstract? Akala ko arts analyst ka. Iba yung school na. Bakit may bombastic? Akala ko pa naman Picasso ka. Pag dinarasan ng bombastic, amazing. Other words. Si, ano pala to eh, Zerl. Kilala mo ba yung artist na yan? Ako yan eh. Yung nagpipint sa amin eh. Saan? Yung saan? Ano may mga sikat niyang mga gawa? Yung, at kilala mo sa Amor Solo. Oo. Hindi ko kilala eh. Hindi mo malalaki ang papa. At dahil nakurap yung mga ibang videos natin, fast forward na tayo kinaumagahan. So yun mga kakwatcha, grabe yung experience natin dito kagabi, matulog tayo. Bali, nandito tayo sa taas, hindi pa natin ayos. Grabe, pinagitnaan ako nitong dalawa. Si Bichesa, at si Marlak Moto. Ayan. So yun, grabe ang hilikan nila. May tulog pa ata. Ano? Grabe yung hilikan nilang dalawa. Hilikan hindi halikan. Oo nga, ano? Hilikan o halikan? Hilikan. Grabing hilikan nila. Pinagitnaan pa nila ako. Pag gumarapos ko sa kanan. Grabing vapor. May vapor. Ako ba yung sa kanan? Hindi, kaliwa ka. Pag humarap ako sa kaliwa, may pa-Titanic. Grabe. Ano pa Titanic? Akala ko vapor lang kasi Titanic. Vapor lang kay Marlak Moto, pero sa'yo, Titanic talaga. Grabe mga kalakwatsa. Tapos ito nakakatawa. Di na alim po nga ito mga kalakwatsa. Na naginip. Ginising ko. Nung nagising siya, tumatawa. Ano ba panaginip mo? Nagpa-practice lang ako managinip. Ano ba na panaginipan mo? Hindi ko na alam. Tumatawa niya, natawa din tuloy ako. Sabi ko, Natawa ako sa ano mo eh. sabi ko, gising, sabi ko. Akala ko binabangon mo siya. Tapos nag ginising ko, nung nagising na siya. sabi ko, abnormal yata ito. Akala ko dyan talaga, binabangungot ka na eh. Minsan, ang kailangan lang natin i-appreciate ang mga simpleng bagay sa mundo. Kaya ako, every time na punong-puno na ako at pakiramdam ko mabigat na, hindi ko mapigilang gumala at mag-explore ng mga magagandang lugar. Because I know, I can find peace sa mga napupuntahan ko. Matuto tayong huminga pag pakiramdam natin na sobra na. Na parang pasuko na tayo. Hindi masamang bigyan natin yung sarili natin ng time. At the end of the day,
bukod sa gabi na, sarili mo pa rin ang katulong at kakampi mo sa buhay. Kaya mga kalakwatsa, huwag kang masyadong harsh sa sarili mo. Mahalin mo ang sarili mo bukod sa anumang bagay sa mundo. At syempre, tumawag lagi kay Lord. Maaring may kanya-kanya tayong pagsubok sa buhay. One thing I am sure, mapagtatagumpayan natin to.